hi oite yan boldo ne oite yan boldo ne Lokal. Ikan shit I want to watch Mimi ahalo na pakati lo ang tawag toothpaste ka natin. please ano to na ay ha inot na lito ko ngayon Hangit ang to. Itato siya. Ta! Kale, itulsi. Uy, basta be. oite ibal Kamba dong siya. Okay, kita sa